Isang araw may lumapit sa akin, Father, isa akong Muslim. Gusto ko nang lumipat sa simbahang Katoliko. Oh, grabe, no? Isang araw, halos araw-araw may lumapit sa akin. Nag-express to embrace the truth of our faith. Ang ganda. Anong sabi ng Ebanghelyo ngayon? Yung mga, ano sa Tagalog, gisuhulan? Sinuhulan? Hired, no? Hired, no? English mo na, hindi Tagalog. Ha? Binayaran. Bayaran. Ha? Binayarang bayaran. No. Bayaran. Pwede binayaran. Oh. Saan ang bayaran? Hard killer? Binayaran. Binayaran. Yung binayaran ay walang pag-ibig sa tupa. Tatakbo yun kapag may lobo na. Pero si Kristo, kung siya ang i-question, ibibigay niya yung sarili niya. Magpakamatay siya. Ano ba yung konkretong example natin ngayon? Si Kibuloy. Ngayon, kini-question siya, nagtago. Ito ang tunay na bayaran. Bayaran? Binayaran. Hindi totoo itong tunay na mabuting pastol. Ang mabuting pastol handang magpakamatay sa mga tupa. Amen? At yan si Kristo. Handang-handang magpakamatay. Opposite kay Kibuloy. I am the appointed son of God. Nasaan ka na ngayon? Bumalik sa langit na daw. Aduna ako'y mga karnero nga wala mahisakop ni Ning Turila. Meron pa akong mga tupa na hindi naging membro sa aking kawan. No? Anong gusto ni Kristo? Kinakailangan kinahanglan dadon ko usab sila nganhi ug mamati kanako. Sa ako tingog ug mahimo silang usa na lamang kapanon ubos sa magbalantay. So, anong gusto ni Kristo? Kunin yung mga tupa. Sino yung mga tupa? Yung mga Katoliko na naligaw sa landas. Pabalikan niya sa isang kawan. Under sa isang magbalantay. At itong magbalantay na ito ay si San Pedro. Pedro, iniibig mo ba ako? Bantayan mo yung tupa ko. Amen? So, dito mga kapatid, kaya hinarap natin yung mga kapatid natin at dahan-dahan bumalit yung mga tupa sa tunay na kawan. Sa usa ka panon nga mao ang simbahan. Amen? Kinsa may itong magbalantay karon? Si Papa Francisco. Siya ang successor of Peter. Tagasunod kay Pedro. Kaya nga, nandun siya sa Roma dahil nandun si Pedro. So, naamon duha, nampani, okay na. 5 lang. Ya, pwede na gali mo kaslon diri sa Kristi. Ya, Father, wa mo dyan may ikapakaon. 5 rin mo pakanon. Ampari, pakanon ni mo. Ya, kanang, kamon duha. Ginungitay mo dito. 5 ra. Musimba lang may Father. Ya, tawaga lang may. Nya, simple na dyan among kasal. Pwede na kinang inyong gisuot ron. Basta, ma-comply ninyo ang requirement. Sabuta lang dyan ng mga pari ninyo. Nabuutan kayo ba, makasabot ninyo? Nyo saon man kay busugon man natong tibok barangay. Hubgon man natong tanang mga silingan na to. Nagkahumag-kahubog, ikaw ra po'y libakon. Ikaw ra po'y unayog, libak. Nya kung magkasal, ikaw na mangutkot, saon mang bayad ni sa Turko ra ba 5-6 naman niya to. Manang bagbuwag na mo. Kay wa pa gani mo kasugod, puno na mo sa utang. Tinoo dili. Pakasal mo simple lang. Kanang di mo kautang. Amen? Ang kasal, kanang rituals kasal, dali ra kayo. Pinakataas 10 minutes ra. Uy. May ba mo siparit man ang sacrament sa kasal sa misa. Pwede naman ka mo simba diha, nya kauman, kaslon ka sa likod. Ipatawag na lang ka, unang tawag.
Si Talpulano nga ulitaw, buot mga asawa ni. No? No, patawag lang mo na. Patawag lang. Pakasal mo dito sa kilid. Sa Kristi, pwede. Na may sa Kristi rin, no? Pwede rin sa kumbinto. Nawaton mo ba nga imong asawa si Kuan? Yes, I do. Nga ikaw, Kuan, nawaton mo ba si Kuan? Imong asawa? Yes, I do. Okay, is dayon. Mana? Anya kay garbuso man ta. Tinoo dili. Ganahan magud mi Father kay nataas jog pasuhan. Sige, magsugot as minteryo. Ngano magsugot mo? Taas man ka. Gusto mo kagtaas og paso? Di magsugot as minteryo. Ngano as minteryo man mo? Father, ay patay na patay man mo sa usagusa. Ada oroy, da oroy. So muna, simple, kinasimpular, nakakasal gani ko, nga wala na requirement? Ganahan mo gawin requirement? Kanang wala na requirement ba? Kasal na yun. Ganahan mo? Hoy. Di, tubag ako ba? Hindi mo manubag eh. Nakakasal gani ko nga wala requirement. Sugot mo. Hoy. Kaya kanang wala requirement, kinanglan, hapit ta ka mamatay. Mortis causa, tawag na marriage of mortis causa for the sake of salvation. Kay mortis is kamatayon for the cause of death. Kaya hapit na matay. Sa man eh? Hapit na matay. Hapit na matay. Suwa pa makasal. Suwa pa. Diyan, nihugba lagi ka ni. Diyan, nihugba ko, Father. Pilan mo katoig? 15 ng katoig. Ni ikaw, Brad. Nihugba po ka ni. Kaslo na to. Wala na yung requirement. Nga ganahan mo na. Ayaw po. Nga i-renounce ninyo ang inyong mga lulo nga albularyo. I-renounce ninyo ang inyong pagduol o mga mangkukulang. I-renounce ninyo ang pagduol ninyong mga anting-antingan. Kung di ninyo i-renounce inyong pagka-albularyo, kung di ninyo i-renounce inyong habak, it is cursing yourself. Muna'y tunglo sa imong kaugalingon. Pila ka tunglo, ang pila effect sa tunglo ni Ana, if Exodus chapter 20, 1 to 5, nga doon sa 6, first, second, third, and fourth generation. Kung matinga ka, ganong ingani man kinaiya akong anak, ganong ingani man kinaiya akong apo, it is a curse. Nga wa ninyo ma-renounce. Kung saon, taraga po ang guide and flow sa akong Facebook, gipin nako parang matabangan ko ninyo. Gano'n man, di nako kayag ako'y mag-renounce ninyo tanan. Pero ang tatay ug nanay, grabe kay ka-powerful. Tay, nay, nalipay mo? Wala. Kung inyo nang isalikway, Kuya good Father, wa mo kay bao. Dito ko sa Usamis, pag humana mo, na-close kay ni Brother Wendell nga babae, ang iyang lulo, great-grandfather, layo na kayo. Apo sa tuhod, bra? Sungay. Apo sa sungay. Tuhod. Siya apo sa tuhod. Great-granddaughter. Ang iya ding lulo, banggiitang mananamban. O gihimuan jud sa ribulto, taga Mindanao, himuan jud sa ribulto. Giisip ang iyang ribulto nga Ginoo. Dili santos ha. Ginoo jud. Magduko-duko sila dito, maghawk-hawk sila dito, mo na iyang lulo. Unya, doon na siya gibati sa lawas, nga mukalit lang kunognam ang iyang paa. Unang akong inan siya nga, day, i-renounce jud ang imong lulo. Kaya ang impact ato, first, second, third, and fourth generation ang maapektuhan ni adto. Pag-renounce niya, kalitlag kurog ang iyang duha ka tiil. Father! Nga ano, Father! Wa naman muhunong. Sa di na ni muhunong, Father. So,
makita ninyo ang impact sa sayop nga false knowledge is very dangerous. Balik ko na ko, false knowledge is very dangerous.